once again. Hello mga master. Ito meron tayong tanggap dito. Ayan. So ang board na to ay gel yung kanyang brand. Ayan. Yan po yung kanyang board. Pinadala sa atin to ng technician. Ang concern niya dito ay nakahang dyan sa Wisdom Share. Pagtapos ng logo, hanggang dyan na lang siya sa Wisdom Share. Ayan po. Ganyan daw yan. Ganyan na lang daw yan. Bigyan natin siya ng konting oras pa. Baka magtuloy. Okay. Mula binuksan natin siya, naka 1 minute na tayo. Naka 1 minute na tayo simula nang binuksan siya. Yan, hanggang diyan pa lang din siya sa Wisdom Share. Okay. So mag 1 minute and 30 seconds na tayo. Hindi pa rin siya nakakalis diyan sa Wisdom Share. Yan. Okay. So, i-prepare ko na ang gagawin natin para ma-recover po natin yan. Okay. So, mga master, tuloy na natin itong po-program natin. So, ang gagamitin ko ngayon, hindi ako gagamit ng programmer na RTH09F o kaya RTH09H. Okay. Ipo-program ko siya gamit yung application lang. Hindi ako gagamit ng programmer. Ang gamit ko ay USB to USB. Okay? USB to USB lang ang gamit ko. Then mag-open ako ng software. Ito. MTK Android Tools. Ayan. Open ko lang yan. Tayo lang natin siya mag-load. Okay? Then after ma-open yan, sasaksak ko lang tong USB. Sasaksak ko dito. Ayan. Okay. Then pa-power on ko lang to. Power on. Ayan. Okay. Then, hintayin natin siyang mag-connect. Okay. Hintayin lang natin siya mag-connect. Then, hintayin lang natin siya mag-connect. Okay. Then, naka-power on, lalabas ay allow USB debugging. Then, okay natin. Ayan. Then, lagay natin sa okay. Click okay. Ayan. Okay. Then, ayan siya. Na-detect na siya. Ayan, na-detect na siya. After ma-detect, ayan. After ma-detect siya, click natin itong root. Baka kaya i-root. Try natin i-root. Unable to root. Okay, then click natin tong not backup memory recovery. Not backup, then recovery. Okay. After nyan, click natin ay reboot. Okay. Then, click natin in recovery. Okay. Okay. Then, hintayin natin to. Ayan.
Tayo natin. Okay, papasok sa recovery. Then wipe catch partition. Yes. Hintayin lang natin. Wala akong programmer ginamit ha. Wala. Computer lang yan. Diretso sa computer. Then wipe data factory reset. Yes. Okay. Reboot. Okay. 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 Check natin kung okay na to. Ginamit lang natin ay MTK Droid Root Tools. Root and Tools. Ayan. Okay. Then lumabas ulit yan. Click lang natin. Then okay. And then the board okay na. Okay na yung board. Back to normal. Okay. Homepage. Okay. So problem solved tayo mga master. Na-recover natin tong board. Then try ulit natin kung mag-error pa, off po natin. Ayan. Okay, close na natin tong application natin. Okay, then saksak natin. Okay, para mag-power. Ayan. Power on. Okay. So okay, check lang natin. Wait lang po natin. Okay, job well done tayo mga master. Problem solved. Gelhang logo now recover. Now okay na siya. Fully recover na siya. Okay? Thank you mga master.